Buy Tooth Decay. Basta may unique maximum every day. Unique toothpaste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwa, ng mga taksil, ng mga nagpapasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapi, ng mga mangkukulang, mga sumasamba sa Diyos-Diyos, at lahat ng mga sinungaling. Ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na asupre. Ito ang pangalawang kamatayan. Pahayag, Kabanata 21, Talata 8. Ang mabuting bali ay hatid sa inyo ng MX3. MX3 para M-Extraordinary. Paalala, bumili lamang ng MX3 products sa mga lehitimong drugstores nationwide. Iwasan ang bumili online liban kung sa MX3 website www.mx3.ph. DZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America, kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congress woman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita, kasama patikang radio broadcaster na si Don Lino Celie mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Maraming beses na kitang nilayasan. Sapagkat Mahal Kita. Iniwanan na. Dinggin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat Mahal Kita. Talagang malimutan. At mga kasama Radyoman Lourdes Escaros, puntahan nun natin mula sa RMN New York, USA, si Don Lino Celia. Good morning! Good evening dito sa Estados Unidos ng Amerika, particularly sa mga nakikinig sa Metropolitan New York. At syempre, magandang umaga ho dyan sa inyo sa Luzon, Visayas at Mindanao dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. Lourdes, nakikiramay tayo sa mga pamilya nang nawala ng buhay sa kapitbahay nyo riyan na Indonesia, no? Napakalakas na lindol. 7.5, ano? At Opo. ang tsunami, nilamon yung isang syudad. Palo. Ang nakukuha namin dito sa Sky News at sa Japanese broadcast news, lumagpas na ng 500 at dadami pa raw yung mga nakukuha na yan. At meron daw isang pook doon sa bahagi yon ng Indonesia na walang komunikasyon, pero maraming naninirahan doon. Nako, hari manawari. You know what I mean? Bali ba naman, nababanggit natin yan na ilang beses na konting ingat lang. Ang ibig ko sabihin noon, yung mga pinabanggit ko parang may namamasyal na mga trahedya, bagyo, yan, lindol. Pero ito, 7.5. My goodness. At sa mga darating na oras, sasagalpak sa sentro ng bansa ng Japan ang napakalakas na bagyo. Kaya may mga airport na ngayon sa Japan na sinasara na.
inyo, ano ba ang kalalagayan ng panahon na maitanong ko muna sa iyo, Lourdes? So far so good. Don Lino, maayos, maganda yung lagay ng panahon. Though may bagyo at may papalapit pang bagyo sa Pilipinas, wala na mga abanta na malakas tulad ng nagdaang super typhoon. Oh, I'm sure, dahil yung mga gustong magbakasyon dyan ng mahaba-haba dahil wala na eh. Ewan ko, nagpapatugtog na kayo ng Kapaskuhan dyan. Dito sa WRMN New York, nagpapatugtog na kami ng mga himig Pasko. Lourdes, about you on the light Yes. Dito rin po, dito rin. Pag bare months kasi, pag bare months, it's normal sa Filipino people. Sa atin, sa mga Pinoy, talagang pag bare narinig mo, Pasko na. Mahaba nga, di ba? Mahabang preparation sa Pasko. Hanggang February pa yan. Anyway, baka may makaligtaan ako mamaya pagka inumpisahan na natin itong mga balita dito sa Estados Unidos ng Amerika na talagang ang tampok ang United Nations na ginawang konferensya dyan at si Pangulong Donald Trump ang naging sentro siyempre sapagkat siya ang ginawang chairman ng United Nations Security Council at siya ang unang nagsalita sa General Council. Lahat tayo sa buong daigdig ay, a concern sa kanyang mga sinabi. Maririnig nyo rito yan, yung mga bagay lang na sa inaakala ng abanlingkod nyo ay mahalaga na malaman ng mga Filipino. Dito sa Amerika at sa Pilipinas, at sa mga nakikinig sa inyo sa gitnang silangan, Australia, China, and everywhere, But anyway, nice kong batiin ang pamilya ni Gina at ng kanyang husband. Nice kong batiin si Miss Rosita D. I think Rosita D is from California, Ang pamilya ng mga kabwang sa San Diego, California. At nais ko rin batiin lahat ng miyembro ng Jose Rizal, graduate of 1964. You know what I mean? Diyan sa Pasay City. At ang mga graduate ng 1968 ng high school ng University of the East. Yung iba po sa inyo, hindi ko na mababanggit. Kakapusing kami ng oras ni Miss Lourdes Escaros. Ganito naging sistema. Itong si Pangulong Donald Trump, bago pa dumating ang kanyang pagtungo sa United Nations earlier this week, ay hindi malaman ng mga kamiyembro ng United Nations na napakarami kung ano talaga ang ibubulaslas niya. Sapagkat si Trump, hindi gumagamit yan ng script. Kung ano maisip niya, talagang sasabihin niya. Pero naging magalang siya, pero tinira niya ang Iran, tinira niya ang pagkukulang ng China. At maririnig nyo rito yan. Sapagkat ngayon, iba na ang timplada ni Trump sa pakikitungo sa China. Sapagkat talagang papanatan ng $250 billion, I repeat, $250 billion na tarifa ang lahat ng produkto na ipapasok dito ng China. At paaabutin daw niya ng $250 billion. At hindi rin siya, na gugulo buhok, gusto wikang Tagalog, sa mga patutsada din ng China. Tulad na nababanggit ko dito sa palatuntunan ito, saan nila ibibenta ang produkto nila? 70% umaasa sila rito sa Amerika. So, malaking problema ang hinaharap ngayon ni Chairman Xi ng China, bagamat tinatawag pa rin siya na kaibigan ni Trump.
So isa yan sa mga maririnig nyo. Pinasadahan din ni Trump yung mga tinutulungang bansa ng Amerika na pinadadala ng foreign aid. Kasama kayo ron. So maririnig nyo rito, ito mismo manggagaling sa labi ni Trump. Sapagkat alam ko, nakaramihan ng mga nakikinig dito, not for anything, wala kayong mga cable television sa mga, sa Kapampangahan, sa Pangasinan and all that, na nakakausap ko kayo na ngayon ng personal. Personal, Miss Lourdes Escaros sa Messenger. Sapagkat hindi naman sila nagbabayad, libre. Nai-interview ko sila at nalalaman ko nangyayari sa kanilang probinsya. At sinasabi nga, Don Lino, sa inyo lang po kaming ni Lourdes umaasa ng mga balita sapagkat may kamag-anak kami doon po sa Oregon, may kamag-anak kami sa Washington. That's nice. That's very nice. Okay? Ngayon, umpisahan natin ito. So, ang ginawang mahinahon muna na entrada ni US President Trump sa United Nations nitong nakaraang Lunes, Martes na dyan sa inyo. Madam President, Mr. Secretary General, world leaders, ambassadors, and distinguished delegates, 1 year ago I stood before you for the first time in this grand hall. I addressed the threats facing our world, and I presented a vision to achieve a brighter future for all of humanity. Today I stand before the United Nations General Assembly. America's economy is booming like never before. Since my election, we've added $10 trillion in wealth. The stock market is at an all-time high in history. In other words, the United States is stronger, safer, and a richer country than it was when I assumed office less than 2 years ago. In June, I traveled to Singapore to meet face-to-face with North Korea's leader, Chairman Kim Jong-un. We had highly productive conversations and meetings, and we agreed that it was in both countries' interest to pursue the denuclearization of the Korean Peninsula. The missiles and rockets are no longer flying in every direction. Thanks to the United States military and our partnership with many of your nations. At dito, sa segmentong ito, sisimulan niya na tirahin ang Iran. Narito ang bahaging yan. I am pleased to report that the bloodthirsty killers known as dictatorship in Iran, they do not respect their neighbors or borders or the sovereign rights of nations. Instead, Iran's leaders plunder the nation's resources to enrich themselves and to spread mayhem. This is why so many countries in the Middle East strongly supported my decision to withdraw the United States from the horrible 2015 Iran nuclear deal. The United States has launched a campaign of economic pressure to deny the regime the funds it needs to advance its bloody agenda. Last month, we began reimposing hard-hitting nuclear sanctions that have been lifted under the Iran deal. Additional sanctions will resume November 5th, and more will follow. And we are working with countries that import Iranian crude oil to cut their purchases substantially. We cannot allow the world's leading sponsor of terrorism to possess the planet's most dangerous weapons. Just can't do it. It means we will not be held hostage. This is true. Maliwanag na sinasabi ni Donald Trump na Pangulo ng Amerika na kumpirmado na ang Iran ang talagang nagpipinance ng mga kaguluhan sa iba't ibang panig ng daigdig. This is publicly known. You know, ang ikinagagalit ni Trump, kaya siya bumitaw doon sa pinirmahan ni Barack Obama makatapos bigyan ng $150 billion ang Iran para hindi gumawa ng mga nuclear bomb. Nalaman dito ng administrasyon ni Trump na merong ginagawa ng mga lalagyan ng mga
bomba atomika. Kaya bumitaw na siya at hindi na niya ino-honor yung pinirmahan ni Barack Obama at pinanata ng katakot-takot na sanksyon. Sa katunayan lang, kaya lalong nagkandahirap-hirap na ang kabuhayan ng mga mamamayan sa Iran. Ang katwiran nila rito, sa naririnig namin sa mga intelihensya rito, ang intensyon para magrevolusyon ng mga tao sa loob ng Iran laban doon kay Khamenei. Sapagkat talagang halatang-halata na ang mga tao roon gutom na, katulad na nangyayari sa Venezuela. At narinig nyo, sinabi ni Trump, walang bibili ng langis sa Iran. Talagang makakatigim ng kung anong parusa sa Amerika, kung anumang bansa ang kaalyansa na bibili ng langis sa Iran para wala silang pera doon sa Iran. Ngayon, doon sa mga birang yon, nagulat kami na meron siyang pinasasagian na hindi lamang niya tungkol sa seguridad at peace o katahimikan. Itong sinasabi ko sa inyo, malaki ang kinalaman ng pagninegosyo, trade. Na hindi namin alam kung sino yung binabanggit na yun. Maaring Canada, maaring Mexico. Pero nung ang amang lingkod mo ay nakatitig sa mukha ni Trump, sabi ko ang babanatan nito ang Red China. Narito yung bahaging yan. Not only in matters of peace, but in matters of prosperity. We believe that trade must be fair and reciprocal. The United States will not be taken advantage of any longer. For decades, the United States opened its economy, the largest by far on earth, with few conditions. We allowed foreign goods from all over the world to flow freely across our borders. Yet, other countries did not grant us fair and reciprocal access to their markets in return. Even worse, some countries abused their openness to dump their products, subsidize their goods, target our industries, and manipulate their currencies to gain unfair advantage over our country. Many nations in this hall will agree that the world trading system is in dire need of change. For example, countries were admitted to the World Trade Organization that violate every single principle on which the organization is based. While the United States and many other nations play by the rules, these countries use government-run industrial planning and state-owned enterprises to rig the system in their favor. They engage in relentless product dumping, forced technology transfer, and the theft of intellectual property. The United States lost over 3 million manufacturing jobs, nearly a quarter of all steel jobs, and 60,000 factories after China joined the WTO. And we have racked up $13 trillion in trade deficits over the last 2 decades. But those days are over. We will no longer tolerate such abuse. We will not allow our workers to be victimized, our companies to be cheated, and our wealth to be plundered and transferred. America will never apologize for protecting its citizens. The United States has just announced tariffs on another $200 billion in Chinese-made goods, for a total so far of $250 billion. I have great respect and affection for my friend, President Xi, but I have made clear our trade imbalance is just not acceptable. China's market distortions and the way they deal cannot be tolerated. Maliwanag yon na ang China ang kanyang tinutumbok. $250 billion. Quarter of a trillion dollars. Itong mga nakakaraang 24 oras, sinabi niya na paaabutin niya yon ng
$500 billion. At hindi lamang yung mga steel, aluminum, isasama na pati mga damit, lahat ng papasok dito sa Amerika. Kaya next week, hulaan kung ano ang gagawin ng bansang China dito sa aksyon na ginagawa na kung anong maisip nitong presidente namin dito sa Amerika, talagang gagawin. Ituloy natin ang pagsasalita sa General Assembly ni U.S. President Trump. The Human Rights Council had become a grave embarrassment to this institution, shielding egregious human rights abusers while bashing America and its many friends. Our ambassador to the United Nations, Nikki Haley, laid out a clear agenda for reform, but despite reported and repeated warnings, no action at all was taken. So the United States took the only responsible course. We withdrew from the Human Rights Council, and we will not return until real reform is enacted. America is governed by Americans. We reject the ideology of globalism, and we embrace the doctrine of patriotism. In America, we believe strongly in energy security for ourselves and for our allies. We have become the largest energy producer anywhere on the face of the earth. The United States stands ready to export our abundant, affordable supply of oil, clean coal, and natural gas. OPEC and OPEC nations are, as usual, ripping off the rest of the world. We defend many of these nations for nothing, and then they take advantage of us by giving us high oil prices. We want them to stop raising prices. We want them to start lowering prices. We are not going to put up with it. We are witnessing a human tragedy, as an example, in Venezuela. More than 2 million people have fled the anguish inflicted by the socialist Maduro regime and its Cuban sponsors. Not long ago, Venezuela was one of the richest countries on earth. Today, socialism has bankrupted the oil-rich nation and driven its people into abject poverty. Virtually everywhere socialism or communism has been tried, it has produced suffering, corruption, and decay. Socialism's thirst for power leads to expansion, incursion, and oppression. All nations of the world should resist socialism and the misery that it brings to everyone. In that spirit, we ask the nations gathered here to join us in calling for the restoration of democracy in Venezuela. Today we are announcing additional sanctions against the repressive regime, targeting Maduro's inner circle and close advisors. The United States is the world's largest giver in the world by far of foreign aid. Itong mga kasunod na ito, sama-sama ito, yung mga binibigyan ng mga tulong, foreign aid ng Amerika. Kanina binanggit niya ang OPEC. Alam niyo naman na hagip kayo riyan sa ginagawa ng OPEC. Yan ang dahilan kung bakit taas ng taas ang bilihin ng inyong mga pagkain, bigas and all that, sapagkat nakaka-apekto yan sa pagtaas ng gasolina. Ang OPEC ang may kasalanan yan. Yun ang sinasabi ni Trump. Ngayon, sinulusyonan niya na binabakbakan niya ngayon ang OPEC. At sinasabi niya kanina, we are defending these nations. Ang ibig sabihin, binibigyan namin sila ng military protection, pero ganun ang ginagawa nila sa mga bansang katulad nyo. Bakit namin sila puproteksyonan kung yung mismong kaalyansa namin na halimbawa Pilipinas ay nawawalang hiya, forgive my French, sa larangan ng pagbili ng langis. Dahil dinidiin ni Trump, yung mga sosyalista na yan, yung mga komunista na yan, na katulad na Venezuela, na naging mayaman, na nagbibigay ng oil kung saan-saan at sila ay talagang namunini,
Nasaan na sila ngayon? Nawala. Patay gutom. Forgive my friends. Ang Venezuela. Yung mga binabanggit ni Trump sa harapan yan ng mga pinuno, presidente, prime minister sa United Nations, di sila makapalag. Sapagkat totoo lahat ang sinasabi ni Trump. Tuloy natin dito sa sinasabi niya tungkol naman sa mga binibigyan ng tulong ng Amerika. But few give anything to us. That is why we are taking a hard look at U.S. foreign assistance. That will be headed up by Secretary of State Mike Pompeo. We will examine what is working, what is not working, and whether the countries who receive our dollars and our protection also have our interests at heart. Moving forward, we are only going to give foreign aid to those who respect us and, frankly, are our friends. In America, we believe in the majesty of freedom and the dignity of the individual. We believe in self-government and the rule of law. And above all, we love our country. Inside everyone in this great chamber today, and everyone listening all around the globe, there is the heart of a patriot that feels the same powerful love for your nation, the same intense loyalty to your homeland. And so we must protect our sovereignty and our cherished independence above all. When we do, we will find new avenues for cooperation unfolding before us. We will find new passion for peacemaking rising within us. We will find new purpose, new resolve, and new spirit flourishing all around us and making this a more beautiful world in which to live. So together, let us choose a future of patriotism, prosperity, and pride. Let us choose peace and freedom over domination and defeat. And let us come here to this place to stand for our people and their nations, forever strong, forever sovereign, forever just, and forever thankful for the grace and the goodness and the glory of God. Thank you, God bless you, and God bless the nations of the world. Thank you very much. Thank you. Naging emosyonal ang dating ng mga binitawang salita ni Pangulong Donald Trump sa kauna-unahang pagkakataon sa United Nations. Mapapansin mo, Lourdes, na binanggit niya na bumitaw na ang Amerika sa Human Rights Commission ng United Nations Human Rights Council. Bakit kamo? Sapagkat binabalaan na sila ni Trump noon. Bakit niya yung mga bansa na alam natin na gumagawa ng mga kabuktutan sa kanilang mga kanya-kanyang bansa? Wala kayong ginagawa. Wala kayong ginagawa. Pero naghihiyawan kayo na kayo may human rights. So narinig niyo sinabi niya sa wikang Ingles. Until the time that that's restored, ang ibig sabihin kapag naibalik niyo muli ang inyong kredibilidad sa United Nations na talagang babakbakan niyo yung mga bansa na katulad halimbawa sa Iran, na katulad halimbawa sa Syria, at sa mga ibang bahagi dyan sa Southeast Asia, babalik kami. Pero kamiyembro pa rin ng Amerika ng United Nations, hindi lang sang-ayon ng Amerika sa hindi pagkilos ng United Nations sa Security Council doon sa mga bansa na for lack of words, I will say that winawalang hiya, pinaparusahan, inaabuso yung kanilang mga mamamayan. I don't know if you have something to say about that. Tama ba yung naging desisyon ni Donald Trump na kailangang
hindi lang daldal ng daldal ang United Nations, kailangan kumilos din sila, Ms. Lourdes Escaros. Sa kampo, siguro sa panig ni Donald Trump, may mga naging basihan siya bago siya nagdesisyon ng napakabigat na bagay na yan. Ano po, maaaring iba ay hindi, maybe the security matter ng Amerika, sila yung nakakaalam. Pero I think yung naging desisyon niya, sa tingin niya ay nakabubuti para sa inyo at para sa mga mamamayan ng Amerika. At sa buong mundo. Sapagkat kung merong mga bansa, katulad sa Africa, na sinusunog na sila ron, pinapatay na sila ron, walang ginagawa ang United Nations. This is not only for America. What do we care about them? We're 10,000 miles away from them sa Africa. Yun ang sinasabi ni Trump. Pero binibigyan namin kayo ng suporta sa United Nations. Meron pa kayong mga peacemakers na mga sundalo. Kami ang pinakamalaking magbigay sa inyo ng salapi. Pero hindi nyo ginagawa ang trabaho nyo. Kasi United Nations pwede manggera yan. Sapagkat kaya sila merong United Nations Security Council. Yung kamiyembro doon ang Amerika, ang Russia, ang China, at lahat ng mga 4 o 5 pa yata na mga bansa. Sila lang ang nagdidesisyon kung ano ang gagawin. Halimbawa kay Kim Jong-un. Sinabi muna yan ng ambassador ng Amerika na si Nikki Haley sa Security Council ng United Nations. Itinimbre muna na kapag itong si Kim Jong nagmatigas, I'm paraphrasing what she said in Tagalog, at hindi siya sumunod sa gusto ng Amerika, na ibaba niya, ipakita niya ang pag-dismantle ng kanilang mga missiles doon, magkakahalo ang tinalupan at milyon ang mamamatay sa Korean Peninsula. That's exactly the word. Kaya nabago ang tema doon sa North Korea. At pati mga mamamayan ngayon doon nagiging pro-America na, nagiging pro-Western. Inilalabas dito sa television dito. Yung mga teenager ngayon doon, may mga coke na silang hawak doon. Natutuwa na nakakain na sila ng pagkaing Amerika, buhat sa Europa. That never happened in North Korea. At napupunan nila na ito si Kim Jong hindi katulad ng kanyang mga ninuno. Ngayon, it remains to be seen, ang sabi ni Donald Trump. Sapagkat magkikita muli sila. Ayun. Nagre-request si Kim Jong, right, na sila ay muling magkita ni Donald Trump for the second time. Pakinggan natin itong news clip na ito. For the United States, and I think that President Moon and myself were very happy. It's great for South Korea, it's great for the United States, it's great for both. We also talk obviously about North Korea, where we're making tremendous progress. Chairman Kim has been really very open. We'll be having a second summit with Chairman Kim in the not-too-distant future. It will be between North Korea and the United States. It will be similar to the format we had before, most likely a different location. Again, it will be announced pretty soon. I think a lot of progress is being made. I see tremendous enthusiasm on behalf of Chairman Kim toward making a deal. And I think that that's something that's very good. We'll see what happens, but we will be having a second summit in the not-too-distant future. Hindi natin alam kung kailan yung petsa na, pero yan, magaganap yan siguro mga early 2019 o bago magpasko.
Maganda yun. Hindi lang masabi pa ngayon ng White House kung saan sila magkikita. Dati nangyari ang pagkikita nila Trump at ni Kim Jong ng North Korea sa Singapore. So, taliwas lahat itong mga sinasabi ng mga fake news na sinasabi ni Trump na pinalalabas na malapit ng magkagulo ang Amerika at ang North Korea. No. Kaya nga binanggit natin dito sa palatuntunan ito na nagpadala ng sulat opisyal si North Korean President na sila ay magpapatuloy ng konversasyon sa Amerika. Inihiling lang niya na magkita muli sila ni Donald Trump. So maganda yun. Dahil naiiwasan yung posibleng mangyari na makaka-apekto dyan sa inyo. Kahit na sila dun magpanatan sa North Korea, maraming madidisgrasya sa South Korea. Yan ang sinasabi rito sa Amerika mismo ni Trump. Kung ilang milyon ang casualties. Ngayon, kung may magbibitaw ng nuclear o magdi-deploy, kung tawagin, ng nuclear arsenal, yung radiation niya sa tubig at kung saan-saan aabot hanggang dyan sa inyo sa Pilipinas. Who wants that? Sino ang may gusto nun? Yung mga kakanin, yung mga isda, may radiation. So, yun ang iniiwasan. Pero sinabi nitong matapang na ambassador ng Amerika sa UN Security Council na kapag hindi sumunod yang si North Korean President Kim Jong, magkakahalungan tinalupan sa kung ano. Kaya mabuti naman ang dating kay North Korean leader ay hindi siya na naguguluhan o nakukonfuse. Alam lang niya na talagang gusto lang siyang disarmahan at kailangan siyang sumunod. Wala siyang way kundi sumunod. Dahil kung hindi siya susunod, mangyayari sa kanya yung nangyari sa Iran. Alam mo, bata-bata ka pa noon at ako, nang ang Israel biglang nilusob ng mga fighter jet na may dala talagang bomba atomika pero hindi binagsak sa Iran. Nung nalaman na gumagawa sila ron ng missile na sumisigaw ang Iran noong 1990s, death to Israel and death to America. Posibleng dito nagbuhat ang utos kay Reagan na Pangulo ng Amerika at the time. Nasa kulehiyo pa ako dito noon. Bigla na lang namin nabalita, sunod-sunod na mga fighter jets na gawa rito sa Amerika, pero mga piloto, mga komando ng Israel. Tinurog yung buong laboratorio doon ng Iran. Walang nagawa ang Iran. Ngayon, iba na ngayon ang mga hawak na arsenal nitong mga bansa na ito. So iniiwasan natin yon. At maliwanag na ngayon nagkakaroon ng hindi magandang timplada ang pakikitungo ng Amerika sa China. At hindi pwedeng magmatigas ang China rito sa Amerika. Malaking kabalbalan lahat yung sinabi, may utang, ganyan. Mga usapan lasing yan doon sa mga nandoon sa barberia. Nakakasawa nang makita yon dahil yun mga komunista yon. Ang utang. Sila ang may utang dito kaya sila sinisingil ngayon ni Trump. Kayong mga daldal ng daldal dyan sa Facebook, akala nyo nakakaintindi kayo ng kung ano sinasabi nyo? You don't know anything. Alright? Kaya gusto ng China na nandito yung investment nila dahil binabayaran sila ng interest. At kung gusto nila, kunin nila. Bakit ayaw nilang kunin? Wala namang maawat sa kanila. Si Putin, na bilyon-bilyon ang personal na pera. Bakit ayaw niyang kunin dito sa Amerika pera niya? Dahil dito sigurado yung pera nila.
Ngayon, kung pakikinggan nyo riyan, mga kung sinong sumusulat ng pahayagan nyo riyan na pampunas ng kung ano sa palengke, wala talaga kayo matututunan. Sa bahaging ito naman, yung sinasabi na ang China gustong pabagsakin si Trump dahil nga sa ginawang aksyon ng kauna-unahang Pangulo ng Amerika na binabawi yung mga utang ng China rito na umabot na sa trilyon-trilyon dolyares dahil hindi sila pinagbabayad ng buwes. Okay? Ngayon, yun ang tinatawag na cyber. Papakialaman daw ng China, according to Trump, at according to mga miyembro ng Pentagon, meron silang intelihensya na makikialam daw ang China dito sa eleksyon namin sa darating na Nobyembre. Doon talaga nag-init ang tenga ni Trump. Kaya nandito ang isang 4-star general na si General Keane. China, Russia, and Iran all meddled to some degree. It's likely China has really stepped up its game because they do have a very comprehensive capacity if they want to put a lot of resources on it. So that may be what has got our intelligence people. But I think this issue of offensive cyber is really of concern to the country. And we just changed some of the policies to permit us to use offensive cyber more than we've done in the past. And we're upped our game in terms of having, for the first time, a comprehensive cyber strategy. And it may be that defense that we built up that has alerted it to some of this activity as well and try to move away from harsh rhetoric. So I suspect there's a possibility of it. But I think our policy here is really reinforcing the allies in the region is what we're about. And that's most important. Certainly what's taking place there in terms of human suffering has got everybody's attention. Sinasabi nitong si 4-star General, Keane, na ginagawa ito ng Amerika para din alalayan ng mga alyansa dyan sa inyo sa Southeast Asia. Sapagkat ang China, nalaman nila na talaga may balak na i-dominate kayo lahat dyan sa Southeast Asia. Kaya sila mayroong Silk Road na nabitin dahil kinulang na kanilang salapi. I'm going to say this on the record. They've lost $15 trillion. Ang kanilang merkado bumagsak ng 15 trilyong dolyares. Kaya sila dinidiin pa ni Trump. Kaya sa mga tagahanga ng Red China, magsama-sama na lang kayo dyan. Pero naririto ang pasasalamat ng Prime Minister ng Israel sa Amerika sa pamamagitan ni Donald Trump. President, manifold thank you. First, thank you for your strong words yesterday in the General Assembly against the corrupt terrorist regime in Iran. You back up your strong words with strong actions. And I think the fact that you brought American sanctions to bear has cut the cash machine. I want to say how much I appreciate your robust defense of Israel's right of self-defense, which you've just expressed. I think everybody should understand that Israel will continue to do what is necessary to defend ourselves against Iranian aggression in Syria, in Lebanon, anywhere else. And I want to say also that we have no doubt that as we do so, we'll enjoy the support of President Donald Trump and the United States of America. I think, and I say this objectively, that the American-Israeli alliance has never been stronger. It's stronger than ever before under your leadership. And I look forward to working with you and your team to advance our common interests, security, prosperity, and peace with Israel's neighbors and for the region. And we can do it with you. Tinanggap yun ng maluwalhati ng Amerika yung pasasalamat ni Prime Minister Netanyahu sa National Security Council ng United Nations. Walang pumalag. Nandito ng Iran, pangiwingiwi yung mukha. Inilalapit yung television sa mukha niya
hindi siya makapalag. Sapagkat nandun si Trump. Dahil nagulantang sila, doon sa narinig nyo, na tatagtarin sila ng sanction. At babanatan ng Amerika kung sino pa ang mga bibili ng langis sa kanila. Para, actually meron na silang civil war ngayon dun eh. Hindi na lang ibinabalita yan ng AFP, ng AP, ng Reuters. I don't know why. Kung bakit ganun ang mga fake news. Kaya, inahayaan natin dito sa palatuntunan ito na malaman nyo riyan ang tunay na nangyayari. Doon sa mga nag-iisip. Ngayon, alam mo, Miss Lourdes Escaros, kailangan din namin malaman ano ba ang pinakamainit na kaganapan dyan sa Pilipinas. Political, presyo, next, I think this coming Tuesday, ay medyo mataas yung pag-angat ng presyo ng gasolina. Unlike sa mga naunang mga price increase, so medyo mas mataas ngayon. Aabot ng 1 pesos and 30 to 40 centavos, so medyo mataas. And yung LPG magdadagdag din ng 26 pesos. So same issues naman. And ang kagandahan, sabi ng Malacanang, in 3 to 4 weeks, I think within 1 month magmumura. It means bababa ang presyo ng bigas dahil nga sa may mga paparating na inangkat na bigas. So that's a good news sa aming mga Pinoy na staple. Alam naman po natin na ito yung aming pangunahin. Wala nang ulam, basta may kanin, buhay na, di ba? Well, I don't know. Ikaw nandyan, pero mukha yatang hindi magandang pakinggan yon. Pero ganun talaga, sabi nga ng mga Pinoy doon, Lino. Well, iba dito eh. Basta't may kanin ka lang, okay na, di ba? Ito, totoo ha, mayroong kababayan tayo na yung toyo, pwede mo nga gawing ulam. Though hindi naman talaga ginagawa yan sa Amerika, alam ko yan. Yung asin, di ba? Totoo naman. Yung asin, pwede mong gawing ulam. Kaya mahalaga talaga yung kanin. Kaya nung medyo nagmahal ang kanin na umabot ng 100 ng kilo, talagang marami ho yung di ba, nagalit. At talaga naging issue. Well, ang nababalita rito, na nakakausap ko yung mga nasa messenger, hindi lang daw bigas ang problema nila. Pati daw yung mga binibili nila na kung anong mga bagay na yung tinatawag na basic needs nila, tumaas lahat. Hindi ko na iniisa-isa ang tanong, pero sinasabi nila, Don Lino, gulay, napag-usapan niya ni Lourdes last week, ganon. Hindi lang ho gulay. Yung mga dilata rito, hindi lang ako migibo dahil I'm not there. I'm not going to say na sumasangayin ako doon dahil di ko naman nakikita. Kaya ako umaasa sa iyo. So may katotohanan ba yun? Na at yung mga ibang dilata riyan na dati, halimbawa lang, 10 piso, nadagdagan ng piso, ganon. Yes. Totoo ho yun. Talagang mahal yung gulay nitong nagdaang mga araw, and mas magmamahal yan kasi nga tinamaan ng bagyo yung mga lugar na nagpapadala sa amin ng tulong. Ibig sabihin, yung mga nagpapadala sa amin ng mga produkto. Wala namang sa Metro Manila, wala namang taniman, wala namang bukid, di ba? So lahat kami umaasa sa Luzon, area of Visayas and Mindanao para ho sa aming mga gulay. Yes, totoo, talagang nagmahal po ang presyo ng mga gulay. Ironic nga Don Lino, kasi sinasabi ng Department of Health na para maging healthy ka, kumain ka ng gulay. Pero dahil sa mahal ng gulay, talagang yung tao mas gustong bumili ng karne. Honestly, mas bibili siya ng karne kasi mas mura yung karne kaysa gulay. Pero available ba yung mga karne na yon? Yes, available karne ng baka, baboy at manok. Mahal dito yung isda, gulay. Yung sinasabi na hindi naman, sabi kasi kapag almost every day nakamit ka, talagang hindi rin maganda. Daw mas mainam kung gulay at isda. Pero yung presyo kasi, hindi mo ako, namamalengke ako every afternoon bago ko umuwi. So talagang mahal. Iniinda ko, dalawa lang kaming kumakain, iniinda ko talaga yung presyo, sa totoo lang.
Dito, merong inabot sa akin dito ang production assistant ko rito. Ang headline ng inyong, what is this? I think this is Daily Inquirer. President Duterte urged, ang ibig sabihin nun, sa malumanay na salita, pinakikiusapan na gawa ng paraan na maibaba ang mga bilihing yan sa inyo sa Pilipinas. So, ang mga tao, hindi naman nagiging brusko kay Duterte, pero sinasabi gumawa ng paraan. So, nasasaktan na talaga ang mga, mamimili at hari manawari ay wag maglinger yan o umabot hanggang Kapaskuhan dahil siyempre pag Pasko, mga Pilipino kailangan may hamon, kailangan may keso, kailangan may ganon. Okay, Don Lino, I forgot to tell you this one kasi ngayon lang ang presyo ng pang Noche Buena ay magmamahal. Ibig sabihin yung presyo na pang paboritong panghanda namin tuwing Pasko at Bagong Taon ay magmamahal din. Anong mga pagkain? Usually ano yan? Mga common lang sa amin. Kayo, mga hamon kayo sa amin ay spaghetti, salad, yung mga ginagamit na ingredients for yung mga dilata na ginagamit for spaghetti, salad. Yan ang common na handa sa hapagkainan ng isang... Yung ba'y dahil sa may imported na ingredient? I'm not sure pero tingin ko kasama pa rin yan ng train. Okay. Kasi di ba ginagamitan niya ng lata? Alam niyo ba, ito Don Lino, alam mo to, yung lata na may can opener na siya, di ba? Akala ng mga tao, wow, social, pero hindi nila alam, may presyo din yon, kaya mas mahal yon. Yung inihila mo na lang, di ba? Noon lata yun. Di ba? Dagdag sa presyo nung dagdag, exactly. Dagdag sa presyo yun. Uy, okay to, mas madaling bilhin, hindi ka mahirapan. Di nila alam, mas mahal yun kasi kasama yun sa sa binabayaran mo. Naman ang karambas na yan, yun ang malaking usapan talaga rito, Lourdes, Escaros, ng mga kapilipinuhan. Ang mataas na bilihin sa Pilipinas. My goodness. Miski ang aking ginang, nangingiti na lang daw siya. Sa mga supermarket, ng mga Amerikano, nandoon, nagkikita-kita, siyempre kawayan, ganon, kahit hindi nag-uusap. Pero, sinasabi, alam mo ba, ganon, doon sa amin doon, sa party sa Cebu, ganon. Kaya kalat na mataas ang bilihin sa Pilipinas. And I hope the President of the Philippines would be able to, dampen o magkaroon ng solusyon niya. I don't know how. It takes one na talagang eksperto sa economics. Pero kung talagang merong katulad nito, kaya binakbakan ni Trump ang OPEC, sapagkat ang OPEC talagang silang nagtataas ng langis. Ngayon may gagawin si Trump na talagang pakakawalan na ng Amerika yung mga langis namin dito na narinig nyo, na opisyal na inanunsyo nyo sa UN ng Amerika na ang talagang opisyal na pinakamalaking producer ng enerhiya sa buong daigdig. Siyempre, kung mukaalyansa yung mga taga-ibang OPEC, hindi ganoon si Trump. Hindi ko mukaalyansa ka, pero pag inaabuso mo na yung kaibang alyansa, hindi siya papayag noon. Kaya sana magkaroon ng bunga yung babala na yon ni Trump sa OPEC, sapagkat pag ibinaba nila ang presyo, baba lahat ang bilihin dyan sa inyo dahil wala naman kayong sariling produksyon ng inyong enerhiya. Umaasa talaga kayo sa international market pagdating sa bilihan ng langis. Ngayon, nais ko rin paratingin dyan sa inyo dahil alam nyo, meron kaming controversial ditong issue na isang nagngangalang Judge Brett Kavanaugh. Yes, I heard it. Na iniintriga nila ang napaka-dissenting judge na gagawing Justice of the Supreme Court. Winalang yan ng mga Democrats, nagalit ang isang senador, pinanatan yung mga kasama niyang mga senador, at narito yung
bahaging yon at ang pangalan nitong senador na ito ay si Senator Graham. This is the most unethical sham since I've been in politics. I cannot imagine what you and your family have gone through. I hope the American people can see through this sham. That you knew about it and you held it. You had no intention of protecting Dr. Ford. None. She's as much of a victim as you are. You're looking for a fair process? You came to the wrong town at the wrong time, my friend. To my Republican colleagues, if you vote no, you're legitimizing the most despicable thing I have seen in my time in politics. Sakit nun, Miss Lourdes Escaros. Walang nakakibo dun sa buong subcommittee ng Judiciary ng Amerika sa Senado. Kasi nangyari, mabilis na mabilis, yung co-chairman na si Feinstein, di umano siya natanggap na sulat na yung gagawing isa sa justices ng Amerika. Nung high school, 36 years ago, medyo pinagbalakan siyang rapin. Yung tao na yun, kilala rito yun. Associate Justice yun. Yun ang pinagkakatiwalaan dito na isa sa Amerika. At talagang mga taga-Yale, sinasabi, mga babae sumusulat sa kanila, galit na galit yung mga nakakakilala, pati mismo si Trump. Sapagkat ang kapatid ni Trump, isang US federal na husgada. At napakarami. Ngayon, ang ginawa nitong Feinstein, natanggap niya ng July at sinabi sa kanya ng babae, huwag mong palalabasin yan sa media. Abang ginawa, inintay hanggang nung isang araw lang at inilik sa dyaryo, pumasok sa Washington Post. At sumisigaw sila ngayon na kailangan huwag nating i-nominate itong si Kavanaugh sapagkat meron siyang ginawang kabuktutan nung 36 years ago, pero sinasabi ng babae, Miss Lourdes Escaros, hindi ko alam kung kailan nangyari, hindi ko alam kung saan bahay, hindi ko alam kung paano ako nakarating doon. I was only 14 years old. Walang korroborasyon o walang tumitistigo. Kaya ngayon, para lang masatisfy, binigyan ng 1 linggo ni Trump. Okay, 1 linggo niyong imbestigahan ng FBI, inutusan niya ang FBI, at pagkatapos nun, huwag na sanang madagdagan ng mga lalabas na manggugulo sapagkat umiinit na ang ulo ng mga tao rito sa Amerika. Kaya nagalit na si Senator Graham. Kaya hindi na problema namin dito sa Amerika. Politics is like a hell here right now in America. I'm sorry to say that. Ang Amerika, napakaganda, magandang ekonomiya, pero pagdating sa politics, it's hell. I believe that. You know? So wag ganun sana sa inyo. Dito sa Sapagkat Mahal Kita, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat sa inyo lahat dyan sa DCXL at especially sa iyo, Miss Lourdes Escaros. Paalam ka na muna sandali. We'll see you next week. Salamat at magandang gabi, RMN New York, USA. Thank you kay Don Lino Celie. Malimutan ikaw lamang ang aking laging pinabalikan. Until next Sunday, Luzon, Visayas at Mindanao sa programang Sapagkat Mahal Kita. Maraming salamat ho muna sa inyong mga tagapakinig ho namin. Magandang umaga. Mainit ba sa labas, Kiko? Mainit, no? Oo. Pero meron pong papalapit, may sama ng panahon at may papalapit ho na sama ng panahon. Hindi lang ho sama ng loob. Anyway, Luzon, Visayas at Mindanao, ingat ho kayo ngayong araw ho ng linggo. Naway maging maayos ho yung inyong pagtungo sa mga simbahan, pamamasyal. It's a family day and rest day kasi ang Sunday. Nakaugalian niya na ating mga Filipino. Ano po? Abroad, yun din ang kanilang rest day ay Sunday, especially sa ating mga kababayan sa New York. Sa New York, sa Hong Kong, Francis, ano nga yung area na pinupuntahan ng mga Pinoy na puntahan ko yun yung isang
buong kalsada, di ba? Every Sunday nandoon sila, rumarampa sila doon eh. I forgot. Plaza eh. Promise me you'll never let go. Ayun, sa Central. Oo, pinuntahan namin yon. So, yung ating mga kababayan dyan, kumusta ho kayo? Talagang ginawa ho ng lokal na pamahalaan ang lugar na yan every Sunday na sarado sa mga sasakyan. Bukas lang para po sa mga Filipino na gusto magpahinga, gumagawa. May kanya-kanyang grupo kasi mga Pinoys dyan eh. Merong mga nagpa-fashion show, merong party, may kids party. Basta sa whole area dyan sa Central. I forgot that kalsada. Diyan po sa Hong Kong. Good morning sa mga taga Hong Kong. And alam ho natin na hindi maganda rin yung araw, pero tayo po ay nakikiramay din sa ating mga kababayan. Though wala po mga Pinoy na nasangkot sa nangyari pong tsunami at earthquake diyan po sa Indonesia. Ang ating pong panalangin sa ating mga kababayan at syempre sa mga nasa Indonesia kaugnay po ng trahedyang ito. Thank you everyone. Ako naman si Radyoman Lourdes Escaros. Magandang morning Philippines at Arimen, New York. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DCXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America. Ang